Hola, invite mo mga Ormocanon, labi na nung mga nasa Anong magagawa? Laging natutulala, tuwing lumalapit. sa diya ang nakasaka to sa highest point of the Philippines nga Mount Apo last year lang. So ang experience nga is the best. Dara guys, ay pangaon. Dara guys. Makaano legit? Balik na ko guys. Sige, manguha pa na, Abi. Mo na ngari na mo sa lake Kasudsuran. Yee! Asa rin mo guys? Lake Kasudsuran. Ato ikan. So mo na ang Lake Kasudsuran. Narani siya sa Ormoc, no? So ikaw kung taga Ormoc ka, nga waka kasuroy og Kasudsuran. Di ka taga Ormoc. Kung waka kasuroy. Okay. Hi, Sir Deo. Hi. Good morning. Morning, sir. Can you tell me your story about your mountaineering story? Mountaineering experience? So, When did you start? Ano yung experience no? Sa diya ang nakasaka to sa highest point of the Philippines nga Mount Apo last year lang. So ang experience nga is the best. So I hope nga kamo sa newbie maka-experience pag mo Apo one day, someday, and every day. Bitaw ka ng ako lang po di-share nga kamo mga newbie kay dapat ka lang ba padayon lang mo sa di ko always mo sa kagad yung mga essentials. So mga siguro 2 times sa buwan or also sa buwan. Pero ganahan mo magsimag sa pwede ra kayo na kini pa dahil ang Lake Kasudsuran na nangari sa pwede nga side ikatulo nga lake ngari sa Ormoc City. Kaya ang Ormoc City have 3 lakes. Ang Lake Danao, pinakadako. Sunod ng Lake Kasudsuran, so pinakagamay ang Lake Janagdan. Lake But this is no? beautiful than Janagdan. Hanagdan. Ang Janagdan kay batim siya og quality sa water, di ka kakuan. Ngari, Ang Hanagdan, no? Janagdan. Ngari, pwede Right. ka maligo nga rin, fresh yung water, pwede ka mainom. So far, no? So, daghan siya kuan good. Ganiha o gahapon Useful ang kayo. gamit nga tubig sa pag-cook sa gikan sa lake. O ang ngani po ginami magtambay diri kay nagpayag. To, no? Thank you sa payag. So ka nag-start, climb or hike? I started about 7 years ago. Bana sa Kigagaw, shout out dahil ko ni Jeffrey Gacela, ang proprietor sa KNC Prince, located sa Barangay Mejia near Santa Niña College. Siya ay nagdaan ako na sa bukid. One day, gidahapon niya, invite ko niya ba niya. Sauna, okay, hilig na jugog laag, pero dili man ko, dili pa bukid pa. Ako laag sauna kay puro man mga pangasay. Yan mo ito nga. Gidahapon niya sa bukid, na-experience ko one time. Ang first na mo nga climb yun is mao ang malingatong, but that day kay dili pa magid siya malingatong ang name ato kay wala pa na develop ba wa may kasabot nga malingatong na ito siya. So mo first na ako nga climb as a mountaineer ang Mount Malingatong, then Sulfatara, then follow at is Altopic, nag-Altopic nami. So gikan na ato mga kasuway ko is nagsige na ko ano kay nakaingan ko ba nga indot mo na niyang mountaineering kay daghang kawag ma-learn ba lahi-lahi nga lugar yung mamadtuan, lahi-lahi nga mga pagkauban.
like background nga kauban mo kon mga worker ana. So matikadagan yung mga friends. So while pod nga mo sa kay daghan kay kag nga wala sa ubos nga wala sa Sitio, wala sa patag, like mga different flowers, mga insects, mga laylahing nga kahoy nya. While nga nag-observe ka sa itawag na to nature o mga creations Ginoo, okay, ma-relieve ka sa mga problem, stress din mo ano ba, so makapon ka, recover ka, ma-refresh ang imong mind at soul. So muna nakalindot sa mountaineering niya, dili po dingon nga expenses siya nga bisyo. So nga ako huwag na yung mga ganahan diya mo uban, pwede ragin mo kanjud PM jud. Yes. Wala ka na ta. Alright. Hola, invite na mo mga Ormocanon, labi na nung mga nasad sa Hola, sa tanan mga Ormocanon no, ako invite nga ma-visit mo sa atong Lake Kasudsuran. Located na siya sa Sitio, Maglahug, Barangay Gaas, Ormoc City. So, Wow. ang iya meter above sea level is 820. So, bugna-bugna sad nga guys, labi na og kadlawon. So, kung ganahan mo og adventure, labi na tong mga nagpuyo na sa syudad nga wala pa kasuway og suroy sa Lake Kasudsuran. Indot kay nga rin ang Kasudsuran guys. So, kung naka-visit mo sa Lake Danao, so pwede sad mo mulaos nga rin sa Kasudsuran kay ang Kasudsuran is about 7 kilometers from Lake Danao. Unahan ra siya pero nalatay gamay nga i-trek no. So sa ako likod nitong like part sa Lake Kasudsuran pag dila kay maklaro. Alright. Di lang kay maklaro guys, pero mo na siya dito. So karon kay open naman ang atong tourism ng sa Lake Yes. Kasudsuran. Pwede ra mo magpa-guide lang mo connect mo sa barangay o mas safe yun o mo connect mo sa atong army no located sa near sa jump off sa Sitio Maglahug. Yes. So muna yung akong advice ni walay service, pwede mo mag-commute mo sa terminal no, pakita ninyo ang para sa barangay Gaas nga service. So ang time nila nga mogikan sila sa Ormoc is 10 AM in the morning no nya. Duhara na sila kabuok nagbiyahe pa doon nga rin, so mas mayo nga before 10 is na mga to sa terminal para makasakay mo kay duhara sila nagbiyahe niya. Ang fare po day pa doon diri is 150 pesos. Asara na siya kaway na mahal-mahal mo karon kay pandemic man. So ang uli ninyo mo na gingan na pwede ra ta makasakay sa mga balabal diya padung sa papalit kay maglisod na tawag sakay pa uli. Pero kung ako ninyo, kung gusto mo mag-bless good nga paspas ang inyong transportation is mas mayo nga pagdala mo yung own nga service. Alright. Thank you, sir. Hi, Sir Deo. Unsay mo mga ma-recommend sa mga first-timer nga mga newbie nga mag-climb or mag-hike? So ako recommend no pagdating sa mga gamit natay mga local brands nga musukol og mga pang international nga brand like sa bag natay Conquer no nga may sagkay siya og quality design made in Philippines na siya pero sa pagdugay na nakang sa gamit tig-on kay siya ang Conquer wala niya ang Packlight 2.0 nga Conquer. So gamay na siya, pwede niya siya sa D-hike, pwede na po di overnight good. Pero kung gusto mo dako-dako natay Conquer nga 40 liters Contour 40 siyang model sa bag. So kung bago mo nga manaka ay gamit yung gayang bag kay batangan sa inyong mga gamit kay kung may bag nga pandala lisod kay na no may tabo. So as a beginner mo na yung mga foundation nga angay ninyo dalon bag una niya na gid ang bag mo niya, then sunod ana ang sapatos kay sa trick kung wa may tarong nga sapatos mga guba gid ang inyong kuan gid mga nga yung sapatos. So sa brand pa sa sapatos natay mga maayo gyapon nga barato ra para pang beginners. Ang base count no nga mapalit ninyo sa sandogo igagaw ra man ninyo igsuon ra man ninyo sa sandogo na siya wala siya ang base camp. So ang kuan pila na siya
990. 990 ra na siya sa diha sa Ormoc City nga Sandogo. Pero sa online ka magpalitan is around 750 or 100 no. So kini siya problema lang gid ani kay mo na siya ang lisod mo kinibasahon no kay German man nga brand good mga Gaas or sana siya. Pang-outdoor ni siya nga brand sa Europe so wala na siya nga result di ko na siya recommend. Ano sa luto-luto pag labi na kanang mga food is life nato nga ganahan mo sa ka iba ang magid mo nga ang lami gid ang kaon gid. So importante kayo nga palitag mga beer so natay mga di kay mahalon nga mga cookset pero okay na kayo kaya ang uban manggod lahi mahal siya nga brand pero same ra siya og kon kanang quality sa materials ba. So di lang ta palabig pamahal gud meron ka sa kanang abot kamay ng ating bulsa. Yeah. Kung mo to sa tagbukid no nasa tay mga baso nga kinahanglan kay kung dala kag baso nga ordinary kanang kon mabuak ng god so pwede mo aning kon inani nga type kaning sa tawagan niya nga ha enamel na on man siya god mas uban og ulo kuan na sad siya lighter ang ada doon no kini siya nga type kay stainless na with carap sponsor by Jabi pero ang sponsor natin ni ano so say hi sponsor syempre kung na may baso lagi na kape di ba ang sponsor karon mo ang kopi ko so kumuhat ko magbukid gamit kayong kape kay pawa ni siya sa kontog no sa mga coffee lover na ano nga rin nata sa coffee is life guys sunod niya nga ako sa tips matag while kapoy tabaktas ta sa daan di mas nahigid mas mahay na kita trail food no di ko din nga kon food din na food ay gara candies chocolates or any nga pwede makakuan makaon na to sa pabaktas na to sa daan so ang curly tops ang among sponsor karon so shout out dahil the Kinaman yeah. Ang pinakabarato affordable gid no. Ang stick also. Ang stick ko karon wala buntagan bisag adlaw ng singod kaon. So, Isan siya. kining stick shout out din niyo. Basta ganahan mo sponsor na mo. Ay kusog jud kayong hali na mo sa stick ko nga gid dito no wala gyud habilin guys nasa tay happy na lang sponsor na to ang happy. So kung happy, di happy yun ta. happy lang happy Nya sa butane gamit kayong butane sa pagluto-luto nato sa bukid din ta magdaog gasol nga reha price gas ha. So kini na butane atong gamiton or canister. Nya cookset din siya na burner. burner So ang burner nato guys is very cute kaya siya no. Ano siya og ako. Gamay lang siya. So, gamit ko siya sa pagkon. So, sa brand po, in terms of brand, natin baratuhon ra kayo. Ay mga tong mahal kayo, tong mga Cobia. Tapos, magsakit kayo siya sa bulsa no niya. Dito makaluto kay nakoy kauban, mahal kayo tong iyang Cobia. Pero, ang ending guys, kay di gid siya makaluto guys, mahilaw gid. So, ngarit na sa so Cobia prefer na lang to sa kuan dili ta sa Cobia. Ngarit na sa baratuhon no sa baratohon makasunog lang siya. so okay Anya ang first aid na to asa karon sa pagsaka natong bukid dapat natay first aid kay natay mga kauban nga may lantan, pamaulan nga kuan gamit gani siya kay isod man kayo og mga tupata og butika no para magpalit. So dapat namo ani og usaka mo nya di na pakalimtan ang efficacent gamit kini nato no kay labi na tong mga panuhoton sila otot-otot. Nya balang ganahan magpamassage so importante kay ana usaka magbukid nya tigaman nga kinahanglan na may kauban nga mahay mo hilot ang massage aron ma-relax mo. So by using the efficacent lami kayo nyo pagkatulog sa gabi sa inyong kampo. Sunod niya na dapat tayo adi yung good
Ingon nga, importante nga magdagid maani niya, pero akong Kasi kuwan lang. gabuhion ba? O, kabuhian mo, at least naman na simot-simot. Yun ba? Yan ay makuyapan diha. Kaya pa na, no? So, gamit tayo. Kanya, ang last na to nga kon sa mga newbies, ang duyan. Ang duyan guys is affordable siya kesa tent. Kaya ang tent bang god, may precious siya, no? Yeah. Ang advantage sa duyan, mas pa siya ma-set up na to. Pero, pag walay kahoy, mag-lisod dito ang duyan, no? So, kung musa ka magbukid, inyong kitaon nga, unsa man siya nga bukid da, na ni kahoy, or patag ra gyud siya nga way kahoy. So check kung pa day. Pag kuan pa lang ninyo, plan pa lang ninyo, mangita na mo kuan kapangutanan or kuan nga nabay kabutangan ka set up sa duyan nga to or kuan. So karon ako dai kuan shout out niyang duyan nga kuan dai kapoy dai. Narang brand ano niya guys. Kapoy. Explore Mother Nature. So kini nga duyan is one of the best brands sa Pilipinas nga sa duyan, no? Yeah. Naani sila sa Cebu. Shout out dahil ko da sa Kapoy, Cebu. Gamit sa din akong ilang ko anday. Bag sa din nga gamay na. Kapoy gihapon eh. So, mara man tali to. Ang ako ma-share ninyo nga as a beginner nga mausaka sa bukid. Alright, so thank you kaayo Sir Deo for sharing your experiences, sharing your ideas, tips and tricks sa mga first timers, mga newbies. Oh, ano pa day siya hirit guys? So, Ay! ang pang-last day, no? Kinanglan kita tubig nga magluwas na to sa pagsaka ng bukid. So, shout out day sa Nalgene. Sana Oh, all. nice yun ang Nalgene. Kinanglan ako yung Nalgene, no? Kaya kung mawari mo sa uban brand manggod, kay di siya ligpan. So, matagak, pwede siya mabuak, mabuho, or di siya mabutangan o ginitubig. Kina siya, bisang pag mapabukal mo nga rin, pwede. So, ihapak mo sa iyong kauban sa ulo, nga kahit ulo, pwede na siya. So, muna siya ang Nalgene, no? So, natay palo ka Nalgene nga rin nga sample. Sana all. Nga 1 liter na siya. So, gamit kini nato nga mga beginner nga musaka kay kung watay tubig, loy kita. So, kumarat ta. Kung watay tubig, mahawang ta. Oh, Jud. So, karon maligo na ta. yay! Thank you, sir! Welcome.